welcome back sa ating channel, Street Bike Motovlog. Ngayon guys, mag-i-install tayo ng bagong chicken pipe, bagong bili natin. So which is ito guys, pitch bike. Nakalimutan ko guys kung anong version to kasi para sa akin guys, parang katulad siya ng ito na guys, bubuksan na natin guys para makita nyo na. Sana kayo guys, nandito pong bata. Pitch bike. Mayroon na siyang silencer. Ito. Saka ngayon i-install na natin sa ating Mio. At susubukan natin mamaya yung sound test. So, bago lahat, subscribe my channel, Street Bike Motovlog. Please like, comment down below, and ayun, paki-subscribe. Right guys, ito na yung elbow ng ating bagong nabiling pitch bike. Elbow, tsaka pitch bike na pipe. So gagawin natin ngayon, i-install natin dito sa ating. Ang maganda dito guys is yung spring niya is stainless or chrome. Di katulad ng iba guys na ordinary lang. Ito maganda talaga. Yan. Siyempre lalagay muna natin yung elbow. So yan guys, nalalagay na natin tong spring nya at saka yung elbow at saka yung canister. So sinsya na kayo guys kasi madumi talaga eh. Ngayon lang to nakatakbo eh. Ngayon lang to makakatakbo kasi wala kasing pipe. So ngayon ito guys, tatanggalin natin mamaya tong silencer nya kasi meron naman tong silencer eh. So ayun. So gagawin natin ngayon is pa-underin natin. Tapos na natin ilagay yung pipe natin. So ang gagawin ko yan, susubukan lang natin sa taas. Pero sa susunod na video na lang yung pag-test drive natin guys. So yun, maraming salamat. See you in my next video. Ride safe, see you in the road.